So ayun na nga guys, dumating na yung in-order ko sa Shopee na bracket for Duke 200 version 2. It's made of pure metal at yung maganda dito, isang buo siya, wala siyang dinugtungan or welding. Then nag-order ako sa Shopee ng Duhan na top box, yung triple X na design, color black, and meron siyang silver na mesh or parang grills. So basically yung first step is to unscrew yung mga existing na bolts doon sa rear na fender ng ating motor. So basically tatanggalin nyo lang yung dalawang Allen bolts. Hindi ako sure sa numero kasi hindi ako ganun ka-technical, pero yun yung first step natin. And yung next step is ikakabit na natin yung bracket sa ating Duke 200. So merong dalawang Allen bolts per side, and yung ginawa ko, bumili ako ng mas mahabang Allen bolts para sa rear side kasi maglalagay tayo ng spacer. Ang maganda rito is yung binili ko sa Shopee na bracket, meron ng included na washer at saka spacer. Ano yung purpose ng spacer? Kasi pag hindi mo na nalagyan ng spacer sa rear na butas, magiging makitid siya. So we need the spacer para maging straight siya at maganda yung stability ng bracket sa ating motor. And ito na siya, magki-quick unboxing tayo nung Duhan top box natin, yung triple X na special edition na merong tatlong X sa rear at dalawang sides na merong silver mesh or grill. So it's made of alloy, hindi siya ABS plastic alloy, and then may kasama na rin siyang plate para na i-attach natin sa ating bracket. And okay, so the next step is ikakabit na natin yung plate na included sa Duhan top box natin sa bracket na binili natin. So what's good about the
Duhan top box is provided na yung plate, meron na ring long and short na bolts or yes, bolts and screw para makabit na bolts and nuts para makabit natin sa bracket. So tamang adjust at pagbagay lang sa ating plate para maging stable at hindi siya ganun ka-disturbing sa passenger. So ayan na nga, nakabit na natin yung KTM Duke 200 2021 na bracket. Makikita nyo meron siyang engraved or laser cut na words na KTM. At yung plate para sa Duhan top box natin. So ready na tayong i-install or ikabit yung ating Duhan top box